Hello. Dapat mo ah. Ay. Dilihat. Wala, dilihat mo ito. Ya, toy. Ikaw kita mo. Ito nga puto. Puto. Kukin-kakin. Ikot kita. Total of 50.
Isunod natin. Hmm. Sa likod. Ano yung mga kung pantay sa... Pero dito kasi parang mababa kasi ito. Tingnan ko. Ano yung may sa tubok? Mababa po ito. No? Ano yung may sa tubok? Hindi na. Ipantay na lang natin. Pantay na lang. Tingnan mo. Talikod. Hindi ko rin natin. So, ang blue na. Dito.
po siya. Ilagay ko yan ako. Pinatay ka? Ha? Yung pinakagbat? Oo, makasama ka. Kaya nga kung hindi natin iwan. Kilugan. Wala ba di pa kikikik? Mami na? Kaya yan ako, ito yung naganda kanya, ito yung nakagbat.
pati green siya. Green. Green, blue. Green, blue, yellow, red, orange. Agi ko rin. Green na may isa. Yellow green. Green, yellow, green. Yes, Boss Vic. Kamusta na? Ay, ayos lang. Wala pang trip. May trabaho ka na? Wala pa. May bibigay ka? Pwede ka ba sa Martes ng magpa-part-time na isang araw lang drive? Saan? Saan si Mike? Dadrop lang natin doon sa Alsura Hotel ba yun? O Alsura Beach. Oo. Dadrop lang yata doon, tapos 2 oras lang yata doon, tapos babalik ulit ng Dubai. Sa hotel, dadrop sa hotel sa David, sa City Walk. Anong oras? Yun lang, kung matanong ko anong oras pa, kung anong available ka. Sa Martes, wala kang gagawin. Wala pa naman. May 3 oras lang trabaho yun eh. sa umaga lang naman ako may Carlet. Sa umaga lang. Kasi wala naman siguro sa umaga. Anong oras sa umaga pre? Mga 10:30 pwede na ako. 10:30. Oo. 10:30 ha. Tapos, ano tawag dito? May sasakyan ka naman yun, no? Oo. Eh, kung re-renta ka sila, di kung ganda, bahala na lang, no? Oo. Sino ba yan? Yung tatay ng boss ko siguro yun, o kaya yung ano ng boss ko, yung brother-in-law, at saka yung mag-asawa. Oo. Sige, basta tumaga kita ngayong Lunes. Lunes yung pag siya, ha? Ah, sige, sige. O, pa rin yan, di ka pa rin. O, tanggal, malaki magpahan yun. Ayos lang yun. Islam? Bigyan kay... Pwede, wag mo nang pe-presyo, ha? Basta... Oo, bahala na Pagkakagin sila. doon. Oo. Sabihin ko, Pagkatensyon, ha? si Boss Vic na lang singiling ko. Oo, wala problema. Ha? Ah, sige, sige. Sige, tawagan kita. O, sige, Ah, sige. sige, salamat. Bye. Oo, bye.
tangki ko. Ajay. Ajay. 110? 110? Saan ay isa sa natin? Ay, ako. Ang gaso. Tapos, Dito na po ako umuha dito, Dad. saan ba natin ganito? Dito po sa side. Sige, bayad. Bye-bye. Thank you so much. Merry Christmas. Kaya ko Friday. Ihanda man ang Uwang pa yung sunod. January si graduation. kuha man ng December. Postpone na. Patak mo. Kaya pa yung buka mo yun. May sunod tayo. Bye. Kita. Yan. Sampung dollars na ano. Naman dyan po balik kasi ito daw. Jay, Ito ni. Sino? Laliningan natin ng black yung ano, yung plug. Yung pinaka dito po ba? Yung itong... Itong heart lang. Gilid lang na heart. Ah, yung ito po. Opo. Black. Tapos Tapos kulay. dito po kulay.
Kaliwa, ay kanan. Kanan. Taas o baba? Baba. Yung ano, ano rin yung baba din. Kumatin ka naman.
technician. Sukto ka, Ben? Ano?
Pwede. Hmm? Ha? Nakapost na. I-reach mo na ito. Alam mo yung picture dito? Picture niya yun. Yung buo. Paano picture makahanap mo? Ito. Hindi naman yung iPhone. Hindi pala ito. Malayo ka ano? Malayo ka po. Buhok sa Oo. Dito siguro mga 1 minute lang. Tapos dito lang.
Ha? Paano ko alam ko kayo? Kanina po tayo dito sa inyo. Saan mga sa Sa Ah, WhatsApp. send ko lang sa WhatsApp mo kayo. Okay. Magbabalat pa siya, kuya, no? Mga ilang Tapos- araw ulit siya magbabalat. ganito yung panggamot mo, wag ba sila? Ano pa pangalan? Epantin. Epantin. Moisturizing screening. Parang pa akong babalag. Ha? Ang haba eh. Ito, okay lang siyang ganyan, kuya? O pwede siyang punasan? Pwede siya, nasa tissue. Mga ilang araw siya magbabalat. Pag ito kasi mga 5 days, medyo okay na siya. Ako papahiran ng ganang bepatil. Tapos hayaan ko lang siya. Nung hindi ko naman siya babalatan. Hayaan ko lang siya magbalat. Ito. Nasend mo. Opo. Sa WhatsApp. Send mo. Ito ba yung may pakpak na to? Pero iba yung Roman numeral. Ano yung... Sinend ko rin po. Andyan po. Ito ba yung pakpak na to? Hmm. Yan po yung ano, yung bagalis. Tapos, gusto mo ipakpak po lang kasi. Pero ito nga ano. Ito, ito.
Diyan baba. Dito masapa. Hmm? Dito baba. Hmm? Ito yung mga sa Ako man. Benta rin kayo po yung kakanin. Puto. Tapos, matanong sa akin. Yung ba yung sulat mo? Ito yan. Harap ka. Ba't kasi yung sakit mo? Parehas lang din magkarugtong na ito. Ah, Magkarugtong lang din. sa baba po. Ito sa baba. Nasa taas po yung pakpak ko dati lang. Ba't dito sa may picture sa taas siya? Sa taas Sa siya. taas may pakpak, babayro ka naman na. Oo, and I mean sa taas ng R, ng 4R. Ayoko na. Taas sa baba. Bagay, gusto mo yung mga Mas hindi. malapad din ako. Mas malapad din. Ito nga sakit eh. Di ba dito rin pinagtanong Kaya- ang sakit. Matama pa sa buto. Alin? Pag dito rin. Malaki pa. Ako lang din naman ito. Ano? Kung tayo din naman eh. Hindi talaga. Ha? Hindi talaga.
Pero nagbabarat yung Ano ko tulat mo. dito? Studio ano. Oh. Ha? Ano maganda dito? Saan yun? Ito po. Ito yung ito, lalo. Kasi dito malaki na siya. Ngayon, pakalawa sa dulo. Pangas pa. Kaya mag-isip lang po. Sabat ang kaming gits mo sir.
video. Yung pagpapa. Ha? Ito, hindi natin. Ito medium. Kaya ito kasi manipis ang balat ko dito. Ito. Ito hindi siya ganun. Ito yung pinaka 1, 2, 3. Ito mas madami pero hindi siya ganun maklit. Ito sa balikat, saka ito. Bakit? Magkano naman kamay din? Totoo itong peklat mo ginawa mo sa akin. Ganun siguro. Ha? Sabi ko, lalagyan mo ng sandre macho. Si Mang Pati Brewas eh. Katumili ko. Huwag di po niya. Hmm? Ang sarap na nagtatato. Ang sarap na nagtatato. Hindi pa lang kasi. Photos ko yun.
po dito. Ayun. Mga yung taon na po. Or, Pagdating ko po, hanggang magtatapos kayo din dito. hindi pa. Pero sa Pinas po, marunong na po talaga kayo. Dito na lang na to. Ah, Sa, dito na lang yun. sa Barkada. Mga client niyo po, puro dito lang kung meron mga iba-iba kayo, mga Abu Dhabi, mga ganun. Dati may mga alcohol na club. Dati kasi may... Malayo. Nag-room service na kaya. Hmm. Mas may ano na lang additional sa Additional. mga Ha?
Okay? Pupulan. 7. Pwede?
Tatawagan pa ba siya, Tanji? Wala din. Ha? Ano? Huwag na. Ikaw. Sama tayo, lesson ka lang dyan. Ha? May lesson dito. Diyos. Ayos. Kaya naman ako yung nagpunta. Ha? Hindi ko naman ako yung nagpunta. Hindi malabo. Kasi ako naman ako. Hindi ko pinilit kasi ako. Hmm? Hindi ko pinilit. Net, net. Nabaliktad ba?
Okay. Ha? Sakit na lang, hindi na. Hindi. Ganda. Pilit. Meron po po yan. Tapos, 150, 450. Ako po mga sa tanggil. Kasi yung ano yun, okay. Sige po. Thank you po kuya. Pag ano ulit ha. Sige po. Baka magpapagdag Makakasama ulit ko. ako. Bigay ko po yung number niya. Sige po. Sige po, Thank you so salamat. much Thank you po. po. Sige na. Okay. Ha? O, saan ka na? Thank you po. Ipapulo kaya rin. Ang ganda nila.
Bash ako dyan, bash. Bash, ano ito? Nagbayad ka rin. Ay. Hindi at nangalag-iwalag ka. Yung pinista tilad mo. Tapos di utang ko na di. Utang ko di rabikin na di. Gatang bayad na pa na kasi. Simple. 12 pa nanonood. Guys, maraming salamat po. Mag-i-end na po ako. Sa sunod na lang ulit. $13, $14. May mga nanonood pa. Sino pa mga nandito guys? Waraynon in Canada. Mega love shout out. Daddy Eric. Lilibet. Ate Sally Vidal, kumusta po? Waraynon in Canada. Thank you so much. Katatapos lang ng ng session. 17 po. Anong tuksapan mangid ko? Yung tissue pang. Anong tuksapan? Ano din? Haan pa alam mo? Ready ka nun? Sige, nagbalik mamaya laan. Mala. Sige, sige. Sige. Naglato mo ano ko. Pasod ko pala. Guys, patamsak naman ako. Mag-end na ako guys. Maraming salamat. Yung tissue. Thank you so much guys. Mag-end na ako guys. Sunod ulit. Thank you. Good night everyone.